何？今日どこ行くの？え？ Vlogger ka na. うん。Ayoko na. Where you going today? Daddy, usog. May sasakyan lang yan. So guys, magmamatsari na. Kasi ay magpa-video ni Matilda na iya daw siya. Na, なんでよ？ siya na lang daw bibidyo. Ayoko. どっちが行く？ Siya dyan. Ako mag-video. Saan ka papunta, Daddy? Ha? Kaya natin dyan? Paano? Oh my God, parang ang daming tao. ang dami na. Mahirap na kasi. Mainit sa mainit na. Oh, ang dami mong sinasabi. Ang galing mo. Na yung sinasabi. Dapat may mic ako. Kaya, Sobrang daming tao, ma'am. Nagsisikapan na sila. Ano gusto mo kainin, Telda? Sushi. Ayan, ano, ichigo. Kakigori dyan ay? Kakigori, kakigori. Nakauishiso mite, Daddy. De kayo? Hindi. こういうやつ。 No. かき氷みたいな。ちょっと違うな。Hindi. かき氷だね。美味しそう。 Yung Alin? yung nakais na yung strawberry. Shaved Yung ichigo? それは？いちご好きでしょ。美味しそうよ。500 yen lang oh. Pila ka na?もっちょ持ってるけど。Yan guys, bili sila. Kakigori pero hindi daw. Ay hindi, shaved strawberry. Iyo. Isa lang ha. 一つで、はい。何弁でも。 Ha? Parang comment. 50 daw. Labas na yung 50 mo. Ay, meron pa na. Meron niya. Pwede bayad mo. Bayad mo, Daddy. Bayad mo na. グランパン。はい、どうぞ。あ、はい、どうぞ。 Do, Matilda. Tabite? Tabite? じゃあまだね。 Tabite? Kure. Sure. Sure, tabite. Ayoko ng video. Ayan. Ayaw niya talaga. Daddy, nakabili na ng Pospro. Tagal mag-start eh. 8:30 na. Naubusan ng Pospro na. Wala, yun lang daw. Isa lang. Saan? Ako yaman para. Galing mo ah. Wala naman eh. Wala pa? Tapos na. Tapos na? Isa lang? Daddy, saan to? Nanood po kami ng fire display sa SM MOA. MOA to, di ba? Di ba? Saan ba to? Daddy, saan ba to? Dito pala tayo nag-New Year, SM. Malupay siya. Hindi pa tayo nakapunta, di ba? Sa MOA. Gamitin yung kaya tapos watch mo. New Year? Oo nga no, hindi. Sabay tayo lagi. May bayad kasi dyan. Ay, dito ba meron? Wala? Dyan mo, pambaya.
Ayaw mo na maglaro niyan, Telda? Ayaw, nande. Ano nani, daddy? Kasi ito. ねえ、食べたい。 Kain ka? Ito kakigori, no? Saan na tayo pupunta, Daddy? We are going to dinner. Kasi mahal ng ano mo, saya tayo, hindi naman nakakabusog. Yes. Ayun, sa likod yung Hanabi, meron pa. Hindi pa tapos Hanabi. Nandito na po kami. Eh, happy na siya. Di ba kanina nakasimangot siya? Kasi gutom na yan. Ngayon, tingnan mo. Janeng! Happy na siya. Happy ka na? Happy ka na, Tilda? Ano po? Nag-iinom na siya. Bilis naman. 熱い。どうしたえわさびついてる May wasabi? わさびないちょっとごめん、サビ抜き頼んだけどからごめんね Yabay. May wasabi po yung nakain mo. Kaya mo yan. ちょっとごめんなサビ抜きAyoko mo. Sira ulo ka ba? 1個頼むからね、このライム食べるこれ食べたから Yan, nakakain ng wasabi. Sumabog ang ilong. Eh, try mo. Hindi ko kaya yun. Tagal naman ng drink. Yan, nantay muna namin drinks, guys. Ano pala? May talaga, ginger ale yan. あと今日もサワーですね。めっちゃ悪いね。サビ抜きの玉巻きも一つ食べ抜きの手。はい。 Ayun na. 1, 2, 3, kampay na tayo, guys. LINE 登録してる人。 Inom na kami. Parang mas amoy ng ginger ale lang. で、ナミちゃんに電話して、お前とか人の会って言ったら、うちはステーキ Oo, ano? May ginger yan. 浅いとかインチキです。 Matotoo. Pero masarap. Inom na kami, guys. Ha? Matilda, smile ka. Matilda, one. Hawak kami gusto mo. At ang dami naman ano. Pala, ずっといじめられっ子じゃん。 napala si friend. Kasi kami yung mga friend niya. Kami tatlo lang. Nadali. Friend niya sa akin, jowa niya. Na. ナミキボーイ Oh. Bakla siya eh. 油の そう聞かないの。 Oo. Ayaw niya lang mag-reveal sa'yo, pero totoo bakla siya. Na, hotel. Nagabi vibes. Dito pa inuubo. いや、俺ボトル持ってない。Baba ko sana, daddy. Kaso lang.